morning guys. Dito kami ngayon sa Tagaytay Macdo. Mamaya pupunta kami sa People's Park. Medyo maulan nga lang dito. Ano ngayon? August 11. And it's 9:04 AM. Okay. Kita ulit tayo mamaya. Hello guys, nandito na kami sa ano dito? Hindi ko alam. Palace in the sky. Uy! Tubig. Ano? Ay, ayan yung pinag-shootingan, Hal. Nakakata ka tayo? Oo, yan. Look, tingnan nyo, maulap. Alam mo si Raya Manawari, Hal? Oo, yan yun. Alam mo yun, yung napanood ko yun, may ganyan yung nasa eh. Hindi ba yun pantay-pantay? Pantay-pantay yan, paikot iba pa lang. yun. Pero pa ako nakitang ganun eh. Ganda rito, no? Yung vlog natin, wala na naman magsasalita. Tawa tayo ng tawa eh. Hi! Today we're... Ba't tayo nag-jeep? Sobrang lakas ng vlog. Ay hindi, natatapos ako lumakad. Kapaba. Grabe, busong-buso yung vlog.